For DJ Rocky's Secret Files. Every day, for the rest of my life, I will continue to love her. Only her. Hi, DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Jen. Isa ako sa mga regular listener ng programa mo. Naantig ako kapag napapakinggan ang mga kwento ng mga kabisyo natin. Kaya isang araw, naisipan kong ibahagi rin sa iyo ang personal kong kwento. Una sa lahat, naiintindihan kong hindi bagay na ilihim ang kwento kong to, lalo na sa asawa ko. Alam naman ng asawa ko kung gaano ko siya kamahal. But for now, gusto ko munang ibahagi sa iba ang kwento namin. Sa paraang hindi namin kailangan mag-viral. At para na rin sa anak namin, na baka balang araw, mapakinggan niya o mapanood ang paglalahad mo, DJ Rocky. Ang kwento sa kung paano nagmahalan ang mommy at daddy niya. Kasi naman, hindi natin alam ang plano ng Diyos. Hindi sigurado ang bukas. Kaya habang may panahon, ilalahad ko ang love story naman ng asawa ko. Itago mo ang asawa ko sa pangalang Yena. At ito, ang aking secret file. Una kaming nagkakilala ng asawa ko sa social media platform na Friendster noong December 2008. Siya ang nag-add sa akin. Sa kagustuhan kong makarami ng friends, kahit hindi ko naman mga kakilala, kinonfirm ko. Agad ako nag-send ng testimonial sa profile niya. Sabi ko, thanks for the ad. Nag-reply siya ng you're welcome. Pero sa dulo, ibinigay niya yung Yahoo email address niya sa akin. Nag-reply ako, hindi ko hinihingi email ad mo. Baka nalito ka lang. Yung YM sa baba ng testimonial ko, signature initials ko yan. Hindi yan Yahoo mail. Ayun tuloy, nagkakulitan na kami. At dun na nga nagsimula ang friendship namin dahil sa initials kong YM. Hanggang sa nagkapalitan kami ng testimonial sa Friendster. Naging malapit kami sa isa't isa. Nag-chat na rin kami. Hindi lang sa Friendster, pati na rin sa Yahoo Messenger. Sa aming dalawa, ako ang madalas mangulit at mang-asar. Yung tipong ang sarap lang niyang kantsawan. Kaya ang tawag niya tuloy sa akin, Demonyito. Sobrang kulit ko raw. Pero, in a sweet way naman. Kaya wala kaming chat dati na naging boring. Laging may kulay ang conversation, ika nga. Then January 13, 2009, nakita kami in person. Pinuntahan ko siya sa bahay nila. And by the way, third-year college students pa kami that time sa magkaibang universities. Dahil may vacant time ako at ganun din naman siya, naisipan kong makipagkita sa kanya. Naalala ko nga nung una kaming magkita sa boarding house niya. Pagpasok ko, aligaga siya, parang hindi niya alam kung anong gagawin niya, hindi mapalagay. Sabi ko sa kanya, kumalma ka muna, hindi naman ako artista eh. Relax ka lang. Natawa tuloy siya. At ayun nga, medyo naging at ease na rin siya. Nawala yung ilangan sa pagitan namin at nagkausap kami in person for the first time. Sa totoo lang, DJ Rocky, wala akong idea at that time na siya na pala ang gusto kong makasama habang buhay.
Dahil hindi naman siya ang ideal girl ko. At hindi rin naman ako ang type niya. Pero alam mo yung feeling na habang magkasama kami at pinagmamasdan ko siya, isang bagay lang ang nakita ko sa kanya that helped me realize na siya na ang the one para sa akin. At yun ay ang ngiti niya. Yung ngiti niyang hindi ko maipaliwanag kung bakit gustong gusto ko. Kahit yung mga tawa niya kapag nagjo-joke ako, hindi ko rin ma-describe kung bakit masaya sa pakiramdam. Ang alam ko lang na sigurado ay unti-unti na akong nafo-fall sa kanya. Kaya sometime in Feb 2009, nagtapat na ako sa kanya na mahal ko na siya. Mahal ko na talaga siya. Sa unang confession ko, ayaw niya pang maniwala. Baka in denial lang. Pero few days after, nagkita kami at nag-I love you na rin siya sa akin. And in the wee hours of Feb 14, 2009, hindi pa sumisikat ang araw for Valentine's Day. We kissed. Slowly. Tanong niya sa akin pagkatapos, tayo na ba? Sagot ko naman, oo, tayo na. At doon na kami officially nagsimula as a couple. It all started with a kiss, kumbaga. Wala akong kaalam-alam na pagkatapos maging kami, ay haharap ako sa isang matinding pagsubok. A week after naging kami ni Yena, nalaman ko na ang mama ko may cancer. Stage 4. Hindi ko alam kung paano ko ipoproseso yung dagok na dumating sa pamilya namin. Kaya kay Yena ako sumandal. Lalo na sa panahong nakakaramdam ako ng takot na baka isang araw mawala sa amin si mama. April 4, 2009, nagkaroon ng chance si Yena na makilala ang mama ko. A day before lumipad sila mama at papa papuntang Maynila para makapagpakimo si mama, nagkausap silang dalawa. Sayang nga, hindi ko sila nakuna ng picture together dahil wala naman akong camera dati. Si mama, inutusan ako bigla na bumili ng snacks sa bakery malapit sa amin. Later on nalaman ko kay Yena na habang wala ako, inihabilin na raw ako sa kanya ni mama. Sabi raw ni mama sa kanya, ikaw na ang bahala sa anak ko ha. Hindi ko alam kung kakayanin kong labanan ang sakit ko. Pero sana, huwag mong pababayaan si Jin. Dumaan ang mga buwan, habang nasa Manila sila mama at papa, kami naman ay nandito sa Leyte. Naghihintay ako palagi ng update sa kalagayan ni mama. Lagi akong may pangamba na baka makatanggap ako ng text o tawag na hindi na bumubuti ang kalagayan ni mama. O di kaya baka hindi na niya kayanan yung treatment. That time kaya na lang ako kumukuha ng lakas habang pinagdaraanan ko ang unos sa pamilya namin. Ilang buwan din akong nag-struggle dahil 4th year college na kami noon at major subjects pa ang kinukuha ko. Mahirap pagsabayin ang pag-aaral at family problems. Pero dahil sa emotional support ni Yena, kinaya ko. October 2009, October 20 to be exact, nang dumating yung araw na pinakakinakatakutan ko. Namatay si mama. Nung nalaman ko ang nangyari, wala akong maramdaman sa totoo lang. Para bang naging manhid ako. Ni minsan, hindi ako naluha o naiyak. Siguro dahil naubos na ang mga luha ko kakaiyak bago pa man dumating ang araw na to. Nung ipinaalam ko kay Yena na wala na si mama, pinuntahan niya ako sa bahay. At siya itong humagulgol, panayang iyak. Biro ko sa kanya, Ba't parang ikaw ang namatayan? Ikaw ba ang anak? Pero deep inside, alam kong puro siya regrets. Regrets kasi umasa pa siyang mas makikilala ang mama ko. Umasa pa siyang makakapag-bonding pa kami. At umasa siya na mabubuhay pa si mama. Pero wala eh. Ito ang itinakda ng Diyos. Dito ko na-realize kung gaano talaga ako kamahal ni Yena.
Tunay na mahal. Naiuwi dito sa Leyte ang mga labi ni Mama ng October 26. Nailibing siya ng November 6. At this point, hindi naman ako naiwang mag-isa kahit wala na akong mama. Dahil kay Yena, kinaya ko pa rin maging masaya. In spite of everything that happened. Sabi nga niya sa akin, hango sa kantang Antuki ni Rico Blanco, sasalubungin natin ang kinabukasan ng walang takot at walang pangamba. Then year 2010, graduate kami sa kolehiyo. Nauna si Yena ng isang buwan sa graduation ceremony ng university nila. Saka naman ako sumunod the next month. Sa aming dalawa, siya ang unang nakahanap ng trabaho. Kaya pag nagde-date kami that time, siya ang madalas gumagastos. Sabi ko sa kanya, hayaan mo. Pag ako naman nakahanap ng trabaho, babawi ako sa'yo. Huwag mo lang akong sukuan. And true enough, hindi nga niya ako sinukuan. Kumbaga, she accepted me and loved me at my worst. At the lowest point of my life. When I was jobless and feeling uncertain about my own future. Sumugal siya sa akin. At hindi gaanong nagtagal, May 2011, nakahanap din ako ng trabaho sa isang government agency. Job order pa lang nung una, arawan ng sahod, no work, no pay. Pero nagsumikap ako para makabawi sa kanya. Sa panahong to, ay ang mga araw na late afternoon snack lang sa karinderya tuwing hapon paglabas galing sa work. Kontento na kaming mag-date. Pagkatapos ay ihahatid ko siya pa uwi, sakay ng bus. Yan ang naging routine namin every week. At dito rin tumibay ang relasyon namin. 2012 na regular ako sa agency namin. Nag-increase ang sahod ko. Give and take na kami pag nagde-date. Nakakakain na rin kami sa mga restaurant na pangarap lang namin dating mapuntahan. Mas dumalas ang paggagala namin, ang pagbabanding namin. Nag-level up kami kumbaga. Nakabawi na rin ako sa kanya, paunti-unti. Kahit nung panahon na binagyo kami ng Super Typhoon Yolanda, magkasama kami nag-survive. Sabay kami bumangon. Nung time na yon, hindi namin alam ang mangyayari sa lugar namin at sa mga buhay namin. Pinili naming hindi maghiwalay ng landas. Kahit anumang hirap o pagsubok ang dumating, tiniis namin ang ilang buwang walang kuryente hanggang sa tuluyan ang nakarecover ang lugar namin sa Leyte. June 14, 2014, nagpunta kami ng Baguio para mamasyal. Nagsimba kami sa Baguio Cathedral. During communion, habang nakaluhod kami at nagdarasal, nag-propose ako sa kanya. Masinsinan lang, walang public attention. Will you marry me? Bulong ko sa kanya. Thankfully, nag-yes naman siya. Naluha siya bigla. Naging emotional din ako. A week after our engagement, nag-live-in na kami. Umupa kami ng bahay at nagsama. Dito kami nagsimulang magplano at mag-ipon para sa kasal namin. Year 2015, naging masinop kami pagdating sa finances. Yung mga mid-year at year-end bonuses namin, inipon namin para makapag-down payment sa mga supplier ng wedding namin for the next year. Higit sa lahat, nagplano kami na dapat ang magkakasal sa amin ay Archbishop ng bayan namin. Naniniwala kasi kami na basta't mag-invest kami sa Panginoon at kung hihingin namin ang basbas ng Arsobispo, aapaw ang blessings sa magiging future family namin. At bilang si Archbishop ang highest official sa simbahan namin, nagsumikap kaming makuha siya for our wedding. Hindi naman kami nabigo. January 17, 2016. Exactly 1 year after ginanap ang Mass ni Pope Francis sa Tacloban Airport kung saan naging bahagi si Archbishop. Nakuha namin ang confirmation niya to officiate our wedding. Then na-promote ako sa trabaho. Siya na naman nakalipat na rin ng work sa isa pang government agency. Regular position. Tamang-tama lang para mas mapaghandaan namin ang nalalapit naming kasal. Hindi naging biro ang paghahanda namin for our wedding. All out kami nag-effort para maplansya ang bawat detalye ng kasal namin. And then, few months before our wedding, nag-apply ako for a personal loan sa isang bangko para madagdagan yung panggastos namin sa kasal. Kaya lang na-disapprove yung loan application ko.
Pag-uwi ko, napaiyak ako. Natakot ako na baka maudlot yung kasal namin dahil kulang kami sa panggastos. Dinaan ko sa dasal na sana bigyan ako ni Lord ng guidance para makahanap ng paraan para sa panggastos namin. Umiyak akong nagdarasal kasi simple lang naman ang gusto kong mangyari. Ang maikasal kay Yena at mabigyan ng parents niya ng assurance na nasa mabuting kamay ang anak nila, na magiging mabuting asawa ako para sa kanya. Sinagot naman ni Lord ang prayers ko. Nagawa namin ng paraan. Muli, hindi rin kami nabigo. God will provide, sabi nga. He did. December 18, 2016. Natuloy ang kasal namin ni Yena sa Palo Cathedral. Pinangunahan ni Archbishop ang kasal namin. Dinaluhan ng mga kaibigan, katrabaho at mga mahal namin sa buhay. Napakasaya at hindi ko makakalimutan yung araw na yun. Ang halos hindi alam ng lahat, sa mismong araw ng kasal namin, ipinagdiriwang din namin ang 60th birthday sana ng mama ko. Kung nabubuhay lang sana siya. Sa reception bago matapos ang gathering, pinasalamatan ko ang mama ko na alam kong nasa langit na. Sabi ko, "Ma, huwag kang mag-alala. Hindi pa babayaan ni Yena ang bungsong anak mo. Lahat ng ito alay namin para sa'yo. Sayang nga lang wala ka rito. Pero alam ko, dyan sa langit, hindi ka tumigil, nagabayan kami papunta sa moment na to. Salamat sa lahat ng sakripisyo mo. Kung hindi dahil sa inyo ni Papa, wala kami ngayon dito. Mahal na mahal ka namin." DJ Rocky, hindi ko maipaliwanag ang tila magic na meron kami ni Yena buhat ng ikasal kami. Sa paglipas ng panahon, mas minahal ko siya ng tapat na totoo at ganun din siya sa akin. Then nagbunga ang pagmamahalan namin a year after our wedding. Ang panganay na anak namin, isang malusog, malikot at cute na baby boy. Kamukhang kamukha ko pa. Sa akin daw ipinaglihi ni Yena ang anak namin. Ang sarap sa pakiramdam na maging daddy. At enjoy na enjoy rin si Yena sa pagiging mommy niya. 2021, nakapagtayo kami ng sarili naming bahay. Sakto pang nakapagpa-house blessing kami sa mismong 5th wedding anniversary namin. Na natapat din sa 65th birthday sana ng mama ko. Inisip namin na after all yung mga pinagdaanan namin sa unang taon ng relasyon namin, yung time na dinadamayan ako ni Yena sa pag-aalala ko sa kalagayan ni Mama, yun ang nagpatibay at naging pundasyon sa matatag naming samahan na nagawang lampasan ang lahat ng unos na minsang sumubok sa tatag ng relasyon namin. There were no gaps in our relationship since 2009. Lahat ng pagsubok na pinagdaanan namin ni Yena, all throughout these years, hindi namin sinukuan. Puno ng uncertainties ang buhay naming mag-asawa. We took and continue to take many risks. Gayunpaman, umaasa akong tatagal pa ang relasyon namin at mabibiyayaan pa kami ng isa o dalawa pang anak. Umaasa akong lalago pa ang pamilya namin for a brighter future. Sa lahat ng mga bagay na walang kasiguraduhan sa mundo, isa lang ang sigurado para sa akin. That every day, for the rest of my life, I will love her. I will continue to choose loving her. Only her. Dadating ang panahon, huwag naman muna ngayon, na matutuldukan ni kamatayan ang aming pagmamahalan. Pero habang may buhay, iaalay ko sa kanya at sa pamilya namin ang buo kong pagkatao bilang ama at asawa, bilang haligi ng tahanan para sa aming pamilya. Yena, mahal na mahal kita at patuloy kitang mamahalin hanggang sa aking huling hininga. Maraming salamat DJ Rocky sa pagbabasa at pagpapaunlak na maibahagi ko sa iba ang aming munting love story. Hanggang dito na lang po muna. Muli, ako si Jen at ito ang aking secret file.